Wapen Kabalen, nandito po tayo sa barangay Pabanlag, Florida Blanca, Pampanga, at resettlement area. Kasama natin ang napakagwapong kapitan na si Kapitan Renato Basto. Kumusta, Kap? Okay lang, Konsi. May request po si Kapitan na nahirap po siya maglakad at ano niya po yung laging kakatang beneficiary. Sige. One Dabo. One Dabo. Ilan niya pong banwa, Kap? Siguro, Senior na po. Senior na po. So, dati, kaya pa yan, malakas yan. Unang bigla niya, medyo, siguro kayo, siguro tuwa na eh. Tuwa niya. Naman pa dialysis. So, talagang magkasakit siya maglakad at makalakad po niya, mag-request siya kayo wheelchair, tsaka ating kantar ng tungkod. Opo. Ating kantar ng tungkod? Oo. Sige. Iabyatan niya naman. So, kalakas mo. O hindi na yung wheelchair na bibiyaning 141 akay ni Sol Party List kaya katamong beneficiary. So, samahan po natin na samahan niyo po kami mga kakay. Tara. Tang! Ay, na yung tatay pala, oh. Wow, kita magkaupos. Okay, silod ko po. Kumusta kayo po? Ikon siya ang Jojo. Dito, Hindi ka pala lalaki, tatang ka. Ay, wow. Tanging full name niyo po, Juan Dabo. Kamag-anak na ko po. Kaya nga tatang ko, Dabo. Kaya nga apelido na pong tatang ko, Bitog Pangan, Manuel Ramos, Gibara Manalansan, Paule Dabo. Kaya biyakin nga. Kaya po, nga pala pares ka tapong masanting lalaki. Kaya po, ilan ako pong bano 83. Oo. Sabi na eh. Halos kasi singedad niya ang inang po. Lagi na. Opo. 19 kay ko po, 42 na 41, oo, singedad niya. So, ninano kayo po? Tang? May arthritis pa, no? Arthritis po. Tapos, magkasakit na ako pong maglakad na Nano po yung kayo, yung routine nyo, kini kayo mo, nga ba, kapong hanggang benge. Kayo po maglakad. Kain lang nilakad ko. Kung tao kayo yung lipat. Opo. Pero ngayon po, yun ako makalakad masyado na So, kini na kayo mo po, halos pati nga po kaya na Kini ka kayong... Nung nating ko siya, nung nating kanto, bago yung water ngayon sa akin, mag-relax. Yes po. Pinamiyara pa ang tuto. Sige po. Muling na pa ba nagyara na kamamam? Yes po. O yan po, request na po agad na kaya kayong masanting masipag kapitan ng wheelchair ini. So, dapat last week pa po, ning may delay lang bagya. Ngayon po yung good news. So yan, na po kayong harapan tamin kaya kayong request sa wheelchair. At malungkot ka pa po. Kaya ako po malungkot, at yun na po yung wheelchair. At yun na po yung 141 akay ni Sol Party List. So, ano po yung nga sabi yung kayong karing kayabi ako po kayong akay ni Sol Party List po na dening may wheelchair po. Kayabi ako ng may wheelchair. Okay, Kapitan. Ano po yung nga sabi yung tang? Salamat siya. Nagpasalamat. Naragulo. Yan. Sige, okay. Sige, yan. In charge si Doc Kerwin. Ayusan mo na yung Doc Kerwin. Yang Ronald din nanay yang Ronald. So, try na po natin. Pero marugol yung tao itatang. Ano ka po, hay tang? Gaya mo na yung parkoy. Bukan na yung bakit ay isip. Alam ko po yung pag-walk yan. Sige, yan. Gusto na yung tabi. Kira, kung magkasaya, talaga magkatatan na kailangan ng sir. Sige. Sige, tang, may pipigilan po. Pipigilan. Sige po. Kalakalali po. Yan. Kalakalali po. Pare may kaya side. Yan, side. Yan. Sige po. Ako po. Sige. Ayan ako magpupirax. Yan. Lawi ko yun kailangan kaya pa rin Kani ko pag medyo lakad-lakad din sa barakat. Yan. Okay?
O, tang, pwede na kayo pong makakaya kanyan. Makalwal kayo dalan. O, tang ha. Bukas po nga bak kanyan. Nakapagpahangin na kayo niya po. So, ini Kapitan po. Kapitan, pasibayo, ano nga sabi mo ka rin kaya beta mo king akay ni Sol Party List ka. Lalo-lalo na kang Ma'am Sol Aragones. Tatagal yang governor king Laguna. So, ila po ing presidente mo king akay ni Sol Party List po. Unang-una po, nagpapasalamat ang buong barangay ng Pabanlag sa mga tulong na binibigay sa aking mga kabarangay na mga PWD na hindi ganong makakalakad gawa ng sa kanilang mga kapansanan. Sana po tuloy-tuloy pa rin po ang tulong ninyo sa tulong po ng aming mabait na konsyal ng bayan namin, si Konsyal Diosdado Bitog Jr. Yun, kompleto. Kaya po muli, nagpapasalamat po kami ng malaki. Maraming salamat po, Ma'am Sol Aragones, at lalong-lalo na sa akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Kap. Si Kapitan po ay nakasama po natin, Kapitan, nung ABC pa tayo, Kap, no? 2018 po natin nakasama si Kapitan. At hanggang ngayon po kasama natin, napakasipag pong Kapitan nito. At Hoy tabo, may abi-abi tayo misaw-saw para kay Panyulong ning Barangay Pabanlag at ning Balen, Florida Blanca. Kaya abi po din kaya katamong kaluguran na PWDs ang po senior citizen. Ako pigya kayong pambansang konsyal Jojo Bitog. Magpasalamat king kana akong partner kang Kapitan Renato Basto at magpasalamat king 141 akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Thank you. O, kaway-kaway tamo.